Hello guys, ngayon magluluto tayo ng chicken adobo. Una natin gawin, lagyan natin ng ground paper. Lagyan natin ng ground paper. Yan. Tapos, asin. Yan. I-mix lang natin. Masahin na, natin, lamasin natin kasi para manunuot yung lasa, no? Pag mainit na ang kawali, lagyan natin ng mantika. Pag mainit ng mantika, prito natin yung manok. Ayan. Pag medyo na golden brown guys, itapadin mo lang siya. Ayan. Mag-ingat sa mantika kasi magpilagsik. Mas bawasan nyo ng mantika kasi sobrang makarami ng mantika. Ayan. Tapos, lalagay na natin yung bawang. Gigisa natin. Dinikdik ko yung bawang guys para mas malasa. At saka isang buong bawang. Kasi pag adobo na maraming bawang, masarap. Wala yung langsaw ng manok. Pag medyo brown na yung bawang, lalagay na natin yung sibuyas. Dalawang buong sibuyas. Pag ganituhin nyo yung adobo nyo guys, wala talagang langsa yung manok. Promise. Yan, mix na natin. Yan. Pag lumabas na yung amoy ng sibuyas, lagyan na natin ng pamintang crack. Suka, soy sauce, naubusan. Soy sauce. Tansyahin nyo lang guys paglagay kasi pag damihan nyo, medyo na maalat kasi inasinan na natin yung Lagyan natin konti. Okay. Tapos, oyster sauce. Kunti lang.
At saka, kunting Knorr seasoning mix. Knorr seasoning liquid. Yan. Para medyo may anghang konti. Kasi yung flavor niya, chili. Tapos, lagyan natin ng kunting tubig, kalahating cup. Yan. Tapos, lagyan natin ng laurel, 3 pirasong maliit. Takpan lang natin guys para maliit lang takip ko. Yan. And guys, after 20 minutes, kunti na lang yung sabaw. Yan, ang bango-bango. Oh, malambot na yung chicken. Yan. Tapos, lagyan natin ng optional lang to guys ha, itlog. Kung ayaw nyo naman, pwede naman ding hindi. Kasi gusto ko lang may egg. Yan. Yan, pwede na siya. Patayin. Kasi na siya, kunti na lang yung sabaw. Para kung kakain, masarap din yung medyo may sabaw-sabaw na pang sa kanin, diba? Guys, salamat sa panonood. Please subscribe my channel. God bless.